Mapagpalang araw sa inyo, Sir Seth. Ako si Marlo. Kasalukuyang nakatira dito sa Manila. Nais ko lang ibahagi sa inyo at sa mga kagaya kong mga magiliw na tagapakinig ang masalimuot na nangyari sa buhay ng aking pamilya. Nang nakatira pa lamang kami sa isang baryo sa bayan ng Sara sa Iloilo. Mga kwento ni Felmo. Hindi ko na pinangalanan ng barangay kung saan kami nakatira. Gawa ng naroroon pa rin nakatira ang aming mga kamag-anak. Tubong Tibyaw Antique ang aking ina, habang ang ama ko naman ang taga Sara. Nagkita sila sa isang establishmento sa Iloilo, kung saan nagtatrabaho si Mama. Sales lady po si Mama, at si Papa naman ay isang security guard sa naturang gusali kung saan nagtatrabaho si Mama. Hindi sa pagmamayabang, Sir Seth, pero maganda ang aking ina. Maganda ang kanyang katawan at makinis ang kanyang balat kahit sa bulubunduking bahagi ng Antique ito ipinanganak at lumaki. Maputi din si Mama. Maganda ang kanyang itim na buhok. Maliban sa pisikal na anyo ni Mama ay maganda din ang kanyang kalooban. At yun ang nagustuhan ng aking ama sa kanya. Pero nang nabuntis na si Mama at huminto na sa pagtatrabaho, ay naisipan ni Papa na umuwi na lamang sila sa lugar niya sa May Sara. Doon nila napagkasundo ang magpatayo ng bahay kung saan manganganak si Mama at doon na nila itataguyod ang buhay may pamilya. Pinili nila ang lugar ni Papa sa Sara dahil sa medyo malapit ito sa siyudad ng Iloilo kung saan nagtatrabaho si Papa. Nagpatayo sila ng bahay sa katabing lupain ng magulang ni Papa nang sa ganon ay makakasama at katuwang si Mama kahit nasa malayo si Papa noon. Malaki ang tiwala ni Mama kay Papa at mabait naman ang magulang at mga kapatid ni Papa kaya ayos lamang sa kanya na maiwan siya sa May Sara at si Papa ay babalik sa may syudad para ipagpatuloy ang kanyang trabaho. Pero kahit gaano ka man kabait at kaganda, kapag napalayo na sa kanyang kapareha, ay talaga namang hindi maiiwasan ang tumingin sa iba. Lalo na kung may babae din naman na umaaligid at nagpapapansin. Hindi sa pagmamayabang, Sir Seth, pero kasi may itsura din si Papa. Matangkad at kulay kayumanggi na kumbaga mas dumagdag sa kanyang kapugian. Kung paano naging masama si Mama at tumantong sa pagkasira ng aming pamilya. Sisimulan ko ang pagsasalaysay sa pagsisimula nila ng buhay mag-asawa sa May Sara. Edad 24 lamang noon si Mama samantalang si Papa naman ay 28 ang edad. Sakto lamang ang agwatang at edad nilang dalawa para magsimula ng pamilya. Ayon pa nga sa pamilya at kaibigan nila ay talagang meant to be sina Mama at Papa. Parehong may itsura. Kung kaya't nung nagdesisyon silang magpakasal kahit sa West lang ay masayang-masaya ng pamilya nila sa magkaparehong panig. Marami din ang nagbigay sa kanila ng regalo na mga gamit sa bahay. Ang iba naman pera. Yun ang ginamit ni Mama na pangbili ng ibang materyales sa paggawa ng bahay. Habang ang maliit na ipon naman nila ay ibinayad ni Papa sa karpentero. At dahil si Lolo naman ang gumawa at ang dalawang pinsan ni Papa na sila Homer at Soysoy, ay ang dalawang pinsan na lamang ni Papa ang binayaran niya. Ayaw na kasi magpabayad ni Lolo eh. Ayon sa kanya, tulong niya na lamang ito sa mag-asawa. Tumagal ng mahigit 1 buwan ang paggawa nila ng bahay. Kalahating semento ito at ang kalahati ay dingding. Nagawa sa kawayan. Uso ang ganitong pagpapagawa sa bahay noon. Nasa kusina na rin nila nilagay ang maliit nilang palikuran nang sa ganon ay hindi lumabas pa ng bahay si Mama kapag gagamit ito ng palikuran at maliligo. Maliit lamang ang bahay nila noon na may 2 silid.
Isang maliit na sala kung saan naroroon ang kanilang kainan. Kasunod nito ay ang kusina na may palikuran. Masasabi ko na maayos ang bahay namin dahil sa semento na rin ang sahig nito at ang bintana ay sliding na gawa sa plancha. Habang ginagawa ang bahay namin ay nasa syudad naman si Papa na nanatili dahil sa kanyang trabaho. Si Mama ay naiwan na sa Sara dahil maliban sa nagpapagawa sila ng bahay. Buntis na rin si Mama sa akin noon. 6 na buwan na. Si Papa, umuwi tuwing Sabado ng hapon at kadalasan ay gabi ko makarating sa bahay. Doon lang kasi ito nananatili sa barracks nila kung saan natutulog ang mga kasama nilang security guard. Kasama si Papa noon. Si Mama naman ay sinasamahan ng pamangkin ni Papa at ni Lolo tuwing gabi. Hindi naman nahihirapang makisama si Mama sa mga tao sa lugar dahil mabait naman ang mga ito. Dahil sa gusto din ni Mama na kumita habang nasa bahay. Nakikita niyang marami ang tao sa lugar pero walang nagtitinda ng mga pagkain tuwing hapon. Nakita itong pagkakataon ni Mama para magtinda ng mga pangmeryenda. Kinausap niya yung kapatid ni Papa na si Tita Lenny. Inalok niya itong magtinda ng halo-halo at siya na ang bahala sa puhunan. Yung gagawin ni Tita Lenny ang mamalengke at silang dalawa na ni Mama ang magbabantay sa pagtitindang ito. Napag-usapan nila. Nakukunin muna ang nagastos sa kanilang paninda at ang natitirang kita ay paghahatian nilang dalawa. Magandang oportunidad ito para kay Tita Lenny kaya walang pagdadalawang isip siyang pumayag. Hindi nagkamali si Mama sa desisyon niyang ito dahil nagkaroon na siya ng kita. Nakakapag-ipon pa siya ng hindi na humihingi pa kay Papa. Masaya din si Tita Lenny dahil kagaya ni Mama ay nakakatulong din ito sa kanyang asawa sa mga gastusin nila. At dahil sa wala silang kakompetensya sa pagtitinda, kaya napakaganda ng kanilang kita noon. Sa loob ng 1 buwan ay nagdagdag pa sila ng ihaw-ihaw. Mas gumanda ang kita nila at maging sila lolo at lola ay natuwa. Ipinagmamalaki nila si Mama dahil hindi lang nagkaroon ng sariling kita si Mama kundi nakakatulong pa ito sa kanila. Dahil sa discarding ito ni Mama kaya sila nagkaroon ng sapat na ipon hanggang sa nakapanganak na si Mama. Ako yon. 3 babae ang mga anak ni Tita Lenny habang sa isang kapatid naman ni Papa, 2 babae din. Ako ang kauna-unahang lalaking apo at pamangkin sa side ni Papa. Kung kaya't masasabi ko na ako ang paborito ng lahat. Lalo na nila lolo at lola. Masayang masaya si Papa nang naipanganak na ako ni Mama. Halos linggo-linggo ito umuwi. Pero ang kasayahang yon ay natapos nung nanganak si Mama sa 2 kong kapatid. Tawagin na lamang natin itong Aisa. Nasa 2 baitang na ako noon sa elementarya nang nagdiwang sa 1 taong kaarawan ng kapatid ko. Umuwi pa noon si Papa pero nagtalo sila ni Mama bago ito bumalik sa syudad dahil wala man lang itong ibinigay kay Mama kahit 5 duling na sahod niya. Narinig ko pa na sinabi ni Papa na wala pa siyang sahod. Na ang binigay lamang na sahod sa kanila, 2,000 piso. Yun ang pinangbili niya ng alak ng karawan ng kapatid ko. Umangal naman si Mama dahil nga kung alak lang ay tiyak, hindi abot ng 2,000 piso yung gastos ni Papa eh. Hindi pa naman kasi kamahalan yung alak ng mga panahon na yon. Ganun pa man ay wala nang nagawa si Mama, kundi ang hayaan na lamang si Papa. Bumalik si Papa sa may syudad na may hindi sila pagkakaunawaan ni Mama. At yun na ang simula nang hindi pag-uwi ni Papa linggo-linggo. Minsanan na lamang ito kung umuwi. Nung una, 2 beses sa 1 buwan. Hanggang sa naging 1 na lamang. At hanggang sa hindi na talaga ito umuwi. Hanggang sa ito na. Pumunta si Tita Lenny sa may syudad dahil may kailangan siyang asikasuhin. Bago siya umuwi ay naisipan niyang dumaan muna sa pinagtatrabahuan ni Papa. Pero pagdating niya doon, wala si Papa. At ayon sa kasamahan niya na naka-duty ay day off daw ni Papa. Dahilan para tanungin ni Tita ang kasama nito kung nasaan ang barracks niya dahil pupunta niya si Papa noon. Ayon naman sa kasama ni Papa na matagal nang hindi nakatira si Papa sa barracks nila. Dagdag pa ng kasamahan niya na nangungupahan na si Papa kasama ang kanyang nobya.
Dahil sa narinig ni tita ay tinanong niya kung saan ba ang bahay na inuupahan ni Papa at ng kanyang nobya. Tinuro naman ito ng kasama niya sa trabaho kaya pinuntahan niya ni Papa. Nakita niya naman agad ang bahay paupahan at ganoon na lamang ang gulat ni tita sa kanyang nadatnan. Nakita niya si Papa na may karga-kargang sanggol na kung hindi siya nagkakamali. Nasa 4 na buwan pa lamang. Ayon kay tita na kamukhang kamukha ko umano ang sanggol. Nakita niya rin yung babae na nagsasampay ng kanilang mga damit. Dahil sa nakitang yon ni tita, kaya galit na galit siyang sinugod si Papa at sinampal na siyang ikinagulat ng babae. Ultimong yung babae binulyawan ni tita eh. Awang-awa siya kay Mama at sa aming magkakapatid nun. Hindi niya na hinintay pa na makapagsalita si Papa. Mabilis na itong umalis sa lugar at sumakay na papunta sa terminal kung saan siya sasakay pa uwi ng Sara. Gabi na nang nakauwi si tita kaya hindi na sila nakapag-usap ni Mama. Ganun pa man ay napansin ko na pumunta si tita sa bahay nila Lola nun. Pumunta din ito sa bahay at niyakap kami ng kapatid ko at hinalikan. Binigay niya rin sa amin yung pasalubong niya. Nasa kusina noon si Mama kaya nagwika si tita na bukas na lamang sila mag-usap. Dahil sa marami pa itong kailangang asikasuin sa bahay nila. Sumang-ayon naman si Mama. Kinabukasan ay maaga pa akong pumasok sa eskwela kaya hindi ko na alam kung ano ang napag-usapan nila Mama at tita. Nang umuwi ako kinahapunan, wala si Mama sa labas. Tanging si tita lamang ang nagbabantay ng kanilang paninda kasama ang bunso kong kapatid. Kagad ko namang tinanong si tita kung nasaan si Mama. Sinagot niya naman ako ng, umalis sa mama niyo. May pinuntahan. Magbihis ka na muna at bumalik dito para makapagmeryenda ka. Hindi ko na kinulit si tita kung saan nagpunta si Mama. Pero sumapit ng takip silim ay hindi pa rin ito nakakauwi. Hanggang sa sumapit na ang 7:00 ng gabi. Wala pa rin si Mama. Nagsimula na kaming mag-alala sa kanya. Si Isa naman na bunso kong kapatid ay nagsimula ng umiyak. Bandang 9:00 ng gabi, umuwi si Mama. Kaagad niya kaming niyakap ni Isa habang umiiyak nun. Hindi namin alam kung bakit nagkaganon si Mama. Iyak lamang siya ng iyak habang nagwika na kami na lang na 3 ang mamumuhay. Hindi ko alam kung bakit ito nasabi ng Mama. Sa batang isipan ko ay hindi ko naisip na gumawa ng kalokohan si Papa. Pagkatapos ng pangyayaring ito, nagsimula nang naging mailap si Mama sa mga kamag-anak ni Papa. Doon ko narinig ang mga chismis ng ama ko ay may kinakasamang ibang babae sa may syudad. Nakipag-away pa ako noon sa kalaro ko nang sinabihan niya ako na kaya hindi umuwi si Papa dahil sa may iba na siyang pamilya. Nakipagsuntukan talaga ako sa kalaro ko dahil pinagtatanggol ko yung tatay ko eh. Hanggang sa naisipan kong tanungin si Mama tungkol sa narinig ko. Sabi ko, Ma, totoo ba na may iba ng pamilya si Papa sa syudad? Yun ba ang dahilan kaya hindi na siya umuwi? Tahimik na tumango ang aking ina. Bilang tugon sa tanong ko noon. Halos hindi ko matanggap ang narinig ko. Hindi ko inakala na sa lahat ng tao ay ang ama ko pa ang nanakit sa amin ng matindi. Hindi man pisikal na sakit pero malalim ang sugat na kanyang ginawa. Mas lalo pang naging matindi anang umuwi ang aming ama sa Sara kasamang kanyang kabit at anak. Galit na galit noon si Lola pero wala naman siya magawa dahil anak niya si Papa. At apo niya ang batang kasama ng mga ito. Walang imik si Mama nang nakita niya si Papa at ang babae. Habang kami naman ay pilit na nilalapitan ni Papa at kinakausap. Dahil sa namimiss din namin si Papa kaya kinakausap din namin siya ni Isa. Sinabi sa amin ni Papa na kapatid namin ang bata na dala nila ng ikalawa niyang asawa. Pinakilala niya sa amin ang babae. Noong una, maayos ang pakikitungo nito sa amin ni Isa pero habang lumilipas ang araw ay nakikita ko na tila ba galit ito sa amin. Lalo na sa tuwing nag-uusap kami ni Papa. Samantalang si Mama naman noon ay laging may kausap na matandang babae.
Pinagbawalan pa ito ni Lola na makipag-usap sa babaeng ito dahil ayon kay Lola, kuno-kunong aswang ang matandang yon sa lugar namin. Pero sa halip na iwasan ni Mama ang matanda, sinagot niya pa si Lola ng, "Bakit hindi ang anak ninyo ang kausapin niyo, Nay? Mahiya naman kamo siya. Nandito kami na pamilya niya pero dinala niya pa dito yung kabet at anak niya." Galit na galit si Mama kay Lola noon. Pero sa halip na intindihin ni Lola si Mama, nagalit pa ito kay Mama. Ayon kay Lola ay binabastos siya ni Mama at hindi na siya ginagalang nito. Yun ang unang beses na nagkaroon si Lola at Mama ng hindi pagkakaunawaan. Hanggang sa lumipas ang ilang araw, biglang nagkasakit si Mama. Pero ayaw niyang ipaalam namin yon kina Lolo at Lola, maging kay Tita Lenny. Si Tita Lenny at Lola ay nagkaroon din ng hindi pagkakaunawaan. Inaaway kasi ni Tita Lenny si Papa at ang kabit nito. At muli si Mama ang sinisi nila dahil ayon sa kanila ay sinulsulan ni Mama si Tita Lenny para mag-away-away sila magkakapatid. Na mga panahon na ito, maging kami ni Isa ay hindi na nakakapunta sa bahay nila Lola. Tanging sa bahay ni Tita Lenny lamang kami pwedeng pumunta. Tuloy pa rin naman yung pagtitinda ni Mama at Tita Lenny. Hanggang sa tuluyan ng pinaubayan ni Mama kay Tita ang kanilang maliit na negosyo. Si Mama, sa gabi lamang inaatake ng kanyang sakit. At sa tuwing nangyayari ito ay yung matandang kaibigan niya ang tumutulong sa kanya. Kami naman ni Isa, hindi pinapalabas sa silid namin. Bawal din kaming pumunta sa silid ni Mama kapag inaatake siya ng kanyang sakit. At sa tuwing inaatake siya, ay doon na lamang biglang susulpot ang matanda. May dala-dala itong buhay na manok o hindi kaya ay buhay na bibe. Nagkukulong sila sa silid ni Mama. Kinabukasan niyan, masigla na ulit si Mama, na para bang walang bakas ng paghihirap niya tuwing gabi. Hanggang sa isang araw, pumunta si Papa sa bahay. Kinausap niya si Mama. Nagtalo sila. At sa unang beses ay nakita kong pinagbuhatan ni Papa si Mama ng kanyang mga kamay. Sinuntok niya si Mama sa sikmura. Nang nakita ko ito ay nagsiiyakan kami ni Isa. Doon tumatak sa isipan ko na isang masamang tao ang aming ama. Paglabas ko sa pinto ay nakita ko na naroroon pala ang kanyang kabit na tila ba natutuwa sa nakita niyang ginawa ni Papa kay Mama. Dumating si Tita Lenny kaya nagkagulo sila. Si Mama naman, tiningnan na lamang ng masama si Papa. Tapos ngumisip pa ito sa kabit niya na tila ba natutuwa ito sa reaksyon ng babae noon. Naisip ko pa noon kung nababaliw na ba si Mama sa kinikilos niya sa kabit ni Papa. Hanggang sa bumalik na si Papa sa may syudad. Iniwan niya ang kanyang kabit at anak sa poder ni Lola. Araw ng Biyernes noon, nagpaalam ang kabit ni Papa kay Lola na pupunta ng syudad para sunduin si Papa. Nagpaalam naman si Mama sa amin na aalis at may pupuntahan daw siya sa kabilang bayan. Inihabilin niya kami ni Isa kay Tita Lenny. Pinayagan naman siya ng buti naming tiyahin. Nagwika si Mama na baka gagabin siya kaya doon na muna kami matulog sa bahay ni Tita. At umuwi na lamang kinabukasan noon. Siya nga pala, Sir Seth. Nasa 200 metro ang layo ng bahay nila Lola sa bahay namin. Samantalang ang bahay naman ni Tita Lenny ang kalagitnaan sa bahay namin at bahay nila Lola. Yun na nga. Hindi namin alam kung anong oras nakauwi si Mama kinagabihan. Kinabukasan naman maaga pa lamang ay umuwi na kami sa bahay. Naroroon na nga si Mama. Nagluluto na ito ng nilagang karne. 2 kaldero ang pinaglutuan niya. Yung nasa malaking kaldero ay para kina Lola. Samantalang yung sa katamtamang laki ng kaldero naman ay para sa amin at kay Tita Lenny. Hindi naman ako nagtataka noon kasi nga bata pa ako eh. At wala naman ako nakita masama sa uri ng pagluluto ni Mama. Yun nga lang, hindi niya pa kaagad binigay kila Lola ang niluto niyang ulam. Hinintay niya na dumating si Papa kinahapunan bago ibinigay ang ulam na yon.
Nasa bahay kami ni Tita Lenny nang binigay ni Mama ang ulam kay Lola. Sumapit ang gabi. Kahit gabi na ay pumunta pa si Tita Lenny sa bahay para ipagbigay alam sa amin na hindi pala nakarating ang kabit ni Papa na si Aileen sa may syudad. Mag-isa lang na umuwi si Papa at maging siya nga ay nahanap pa rin si Aileen. Ayon pa kay Tita, na nagagalit daw si Papa gawa ng baka sumama na si Aileen sa ibang lalaki. Pero ayon naman kay Lola, maayos naman daw yung paalam ng babae sa kanya na susunduin nito si Papa eh. Alam niyo kung totoo mang sumama si Aileen sa ibang lalaki? Nako, karma na yan sa barbero kong kapatid. Buti nga sa kanya. Tila ba ng tutuwang wika ni Tita Lenny nun? Habang si Mama naman ay ngumiti lamang sa hipag habang nagpapasalamat sa kabaitan nito sa amin. Nagulat si Tita at maging kami man ni Isa nang nagpaalam si Mama na uuwi na kami sa lugar niya sa Antique. Ayon kay Mama, doon na daw namin ipagpapatuloy ang buhay namin. Dahil hindi niya gugustuhin na lumaki kami sa lugar na dumurog sa kanya. Dagdag pa niya ay ayaw niyang mamulat kaming dalawa ni Isa sa immoral na gawain ng aming ama. Nalungkot si Tita Lenny sa sinabi ni Mama. Ganun pa man ay naiintindihan niya ang aming ina. Kinabukasan bago kami umalis ay pumunta pa si Mama sa bahay nila Lola. May dala itong kahon na hindi namin alam kung ano ang laman. Ayon kay Mama, ay regalo niya iyon kay Papa at kila Lola. Madilim pa ng mga oras na ito. Wala pang alas 4 ng umaga. Sa tansya ko ay nasa alas 3:30 pa lamang. Pagbalik ni Mama sa bahay ay kagad na kaming umalis. Pagdating naman namin sa Antique, ay malugod kaming tinanggap ng pamilya ni Mama. Doon ko lang nalaman na kaya pala maganda at makinis si Mama. May kaya pala yung pamilya niya doon. May 3 silang bangka na inuupahan ng mga mangingisda. May bigasan din sila sa bayan at si Mama, nag-iisa nilang anak. Ayon kina Lolo at Lola na minsan nang dinala doon ni Mama ang aming ama pero sinabihan na nila si Mama na hindi nila matatanggap ang aming ama dahil ayon sa kanila, may tinatagong kalokohan daw ito. At yun ang ginawa nito kay Mama. Galit na galit man sa nangyari. Pero hinayaan na lamang nila Lolo at Lola si Mama. At nang umuwi si Mama sa Antique kasama kami, ganoon naman ang tuwa ng aming abuelo at abuela. Kinahapunan ng araw na yon. Saglit na umalis si Lolo Linto. Pagbalik niya ay may kasama na itong may edad na rin na ginang. Ayon kay Lola na isa itong albularya. Kinausap kami ni Lola na kailangan nilang gamutin si Mama. May sakit daw ito at tanging yung albularya lamang na iyon ang makapagpapagaling sa kanya. 3 araw na nasa silid lamang si Mama. Habang kami naman ni Isa ay dinadala ni Lola sa tindahan sa bayan at doon kami nanatili. May nag-aalaga sa aming magkapatid doon at aminado kami na magaan ang buhay namin sa poder ng aming lolo at lola. Sir Seth, huli na nang malaman namin ang nangyari sa kabit ni Papa. Graduate ako sa high school na may mataas na grado. Hindi ako humingi kay Mama ng kung anong material na bagay. Ang hiniling ko sa kanya ay ang mabisitang mahal kong tiyahin na si Tita Lenny. Pinayagan naman ako ni Mama. Kaming dalawa ni Isa ang bumalik sa lugar nila Papa sa Sara para makita lamang ang tita namin at sina Lolo at Lola noon. Na noon ay naging mabait din naman sa amin ni Isa. Wala na kaming interes pa na makita ang aming ama. At sa pagbalik namin sa Sara, doon namin nalaman na hindi sumama sa ibang lalaki ang kabit ni Papa. Pinatay ito. Isang araw, pagkatapos naming umalis sa lugar, nakita umano ang bangkay nitong si Aileen. Lasog-lasog ang parte ng katawan nito. Sa may gubat na may 30 minuto ang layo mula sa lugar kung saan nakatira sila Tita Lenny. Ang ulo naman nito ay nakita sa loob ng kulungan ng kanilang baboy, na parabang sadyang itinapon doon ng basta-basta. Nangilabot ako sa narinig ko, Sir Seth. Maging si Isa man ay halos hindi makapaniwala sa narinig namin sa kwento ng pamilya ni Papa. Pero
Walang ni isa sa amin ang nagsuspecha kay Mama. Nalaman na lamang namin ito na may ilang taon pa lamang ang nakalipas. Nasa bingit na ng kamatayan si Mama dahil sa sakit niya sa puso. Sinabi niya sa amin na sadya siyang nagpayanggaw sa kuno-kunong aswang sa lugar para maghigante kay Papa at sa kabit nito. Maging kina lolo at lola sana na kinunsinti ang maling gawain ng anak nila. Pero sa kadahilanang naging mabait naman ang pamilya ni Papa sa kanya, hindi na nito itinuloy ang kanyang ginawa. Tanging si Aileen na lamang ang pinatay niya sa ginawa nitong pagtraidor sa kanya noon. Sinabi din ni Mama na magkaibigan sila ni Aileen at kasamahan niya ito noon sa trabaho kung saan sila nagkakilala ni Papa. Magkasintahan na sila ni Papa noon ang inamin ni Aileen sa kanya na may gusto ito kay Papa. Inakala ni Mama na hindi naman ito aakitin si Papa dahil nga sila na at nagbubuntis na siya noon sa akin. Pero nagkamali si Mama. Inaakit na Aileen si Papa nang bumalik ito sa may syudad para magtrabaho at si Mama naman ay naiwan sa Sara. Halos hindi kami makapaniwala sa inamin na yun ng aming ina. At kaya pala nagtawag si Lolo Into ng albularyo at ikinulong si Mama sa silid ng 3 araw. Yun ay dahil sa proseso yon ng panggagamot sa kanya. Para mapatay ang yanggaw, ang hayop na sa kanyang katawan. At bumalik ito sa pagiging normal na tao. Alam kong hindi kahindik-hindik ang karanasan namin na ito. Pero naway magsilbing aral ito sa ating kapwa na sana kapag alam na ninyo na may pamilya ng tao. Mapalalaki man o babae, huwag na kayong lumandi o di kaya kusa na kayong umiwas sa tukso at mag-focus na lang sa inyong pamilya na inyong binuo.